Hey, what's up sa inyo mga solid dyan? Isang magandang araw na naman po sa inyo. So, ayun guys, muling nagbabalik sa inyo ang screen at sa inyong cellphone, Marjon Mapagdalita. So, ayun guys, ito na naman tayo, pa-vlog. Ayun guys, nakaisip ako kung saan naman ako pupunta. So, ayun, dahil sa pag-scroll ko sa Facebook, nakita ko doon sa Ligao, doon sa Kawa pupuntahan ko. So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo ang Kawa dahil pupunta ako. So, wala nang pakeme-keme pa. So, in 3 and 3, 2, 1, let's go. A few moments later. What's up guys? So bale kung nakikita nyo, narating ko na yung Kawa dito sa Ligao City. So kung nakikita nyo, paakyat ako dito. So yung tagal ng biyahe ko dito ay umabot pala ng 1 oras. So ngayon, paakyat ako doon sa taas, mga makasolid. So nakita nyo naman kanina, di ba, yung doon pa lang sa unahan, nakita natin yung 12 disciple na nag-last supper kasama si Jesus. So, ayun mga makasolid, pagpatuloy nyo lang ang panonood. So, i-update ko kayo mamaya. Hey, what's up guys? So bali guys, andito tayo ngayon sa second station kung saan ito ipapakita ko sa inyo na station of the agony in the garden. Ewan, di ko na nabasa yung kasunod, basta andito tayo sa second station. So guys, kung nagtatanong kayo kung bakit ganito ang nakikita nyo, ang Kawa pala ay
binubuo dito yung mga sa Bible, yung dito pinapakita yung sa The Last Supper. Eto, makikita nyo na lang sa video ko mamaya. So guys, andito tayo ngayon sa second station. So kung yan nakikita nyo nakatalikod, ayan, makikita nyo siya mamaya na nakabidyo sa harap. So abangan nyo ako sa susunod na station. So ayun guys, so bale, pagkatapos ko nung maglakad galing sa second station, syempre ang susunod ay nandito ako ngayon sa third station. Kung saan, eto ipapakita ko sa inyo, habang naglalakad ako ng patalikod, ito ipapakita ko sa inyo yung third station. Yan. Station. Jesus before the Sandering. Ay inda. So, eto siya. Basta. Ang nakikita nyo. So, eto si Jesus. Yung mga tauhan ni ano. Eto. So, ayun guys. Ito ang third station sa Kawa. Yes. So, let's proceed to the next station. Eto na. Hey guys, subali andito na ako ngayon sa fourth station. Kung nakikita nyo, ayan na siya. Dito na ata siya yung pinapahirapan. Hindi sigurado. Ito yung ano, fourth station. Tama, ito na yung, dito na siya yung pinapahirapan. So, ayun guys. Medyo kada station medyo pataas ng pataas, kaya mahirap makaabot sa pinakataas dahil sa kalagayan ko to, di ba? Sobrang taba ko. So bago man ako makarating doon sa taas at pabalik doon sa baba, siguradong pumayat na ako. So ayun guys, patuloy lang nasamahan niyo ako na makaabot doon sa taas. Okay, let's go to the fifth station. Ha! Ha! Hey guys, I'm so tired. Pero G lang ng G. Ang layo. Simula doon sa first station papunta dito sa fifth. Ito yung pinakamalayo. Pero di ko pa alam kung doon sa mga unahan malayo din. So mga makasolid dyan, andito tayo ngayon sa fourth ay fifth station. Jesus receives the cross. So ayun, sobrang hingal na ako. Whew! So eto yung fifth station na hawak niya na yung cross, pinapasan niya na. Kung nakikita niyo, 'di ba? Ayan siya. Guys. So, ayan guys. Let's go to the sixth station. So finally, mga makasolid dyan, andito tayo ngayon sa 7th station. Kung nagtataka kayo kung bakit wala akong vlog doon sa 6th station, at dahil isa po akong bagong baguhan, dahil nahihiya ako dahil puro na lang dahil may tao doon kanina, nakatingin sa amin kanina, sa akin rather. So kaya dito ako bumawi ng video sa 7th station. Pero nakita nyo naman yung 6th station doon yung natumba si Jesus dahil
nabigatan siya siguro doon sa dala niyang cross. So dito sa 7th station, Simon of Cyrene helps Jesus carry the cross. So dito yung tinulungan ni Simon of Cyrene si Jesus doon sa cross. Ito yung 7th station. Ito yung 7th station. So guys, let's proceed to the 8th station. Guys, so bale, andito na naman ako sa 8th station. Ito. Jesus meets the pious woman of Jerusalem. So, ito na siya. Yung 8th station. Guys, 14th station to, kaya siguro sa mga susunod na station, ipapakita ko na lang sa inyo ng summary ng mabilisan dahil nauubusan ako ng mga sinasabi dito. Parang nakaka-boring na. So, pero yung place guys, pang malupitan naman. So, ayan guys, kung gusto nyo magpunta dito sa Ligao, syempre kung di nyo alam, i-contact nyo lang ako. So, ang pangalan ko ay yung sa YouTube talaga. Yun yung totoo kong pangalan. So ayun guys, next station, sa 9th station, ipapakita ko ng summary, ng mabilisan na lang. Parang montage. So eto na guys. Suran mo lang. Jesus is made to the cross. Hey you guys! So what's up sa inyo mga solid dyan? So sinabi ko doon kanina sa 8th station na, ay 7th station na, isa-summarize ko na lang yung mga station na natitira. Pero dito, parang ito, napakalupet. Dito natin nakikita na yung pinako sa Jesus Christ. Sa 10th station, ito yung the repentant theft. So, ito na, guys. Kung nakikita nyo. Pang malupitang intro. So, ayun mga solid dyan. Nandito na tayo ngayon sa 12th station. Kung saan ang nakalagay dyan sa title na yan ay Jesus dies on the cross. So, eto na. Yung tinusok siya dito sa tagiliran kung sinigurado kung patay siya. Dahil inutos yun doon sa ewan, basta may nag-utos dyan sa tauhan na yan na tusukan dito para malaman kung patay o hindi. So, kung nakikita nyo, ayan yung tinusok. So, ayan. So guys, masyadong mainit kaya kailangan kong lumayo ng konti. So, ayan. So, ito guys, na babae na to. Kanina ko pa to napapansin. Nakada video ko, andito siya. Sino kaya to? Hi ate, shoutout sa'yo. Shoutout sa babae niyan dahil makasolid daw siya. So, ayan na. Guys, sobrang nakakapagod pero worth it. Dahil nakakabawas ito ng fat sa akin. Pero I'm so tired. So guys, by the way, andito tayo sa 13th station. Eto, Jesus is laid in the tomb. So ayan, nakikita nyo, nakahiga siya. Sobrang init kaya di na ako lalapit guys. Ayan, papakita ko na lang sa inyo. So ayan, nakafocus na dyan. So ayun guys, 13th station, finally, isa na lang. So let's go, let's go, let's go, go, go. Sa mga makasolid dyan, so bale, eto na ang huli, ang number 14 station. Jesus rises from the dead. So eto na siya. So konting trivia lang po tayo mga makasolid dyan, based on my knowledge at stock knowledge na din. Eto, Jesus rises from the dead. Ito na yung huling pagkabuhay niya. Nung pinako siya doon sa cross of Calvary dahil sa pag-ako ng ating mga kasalanan. Kaya
nakaligtas tayo sa mga sagapos ng kasalanan. So kaya eto na, sinabi ni Jesus na sa muling pagkabuhay niya ay hindi pa doon nagtatapos, sapagkat yun pa lang ang totoong simula ng buhay. So ayun guys, isa lang masasabi ko sa inyo na always remember that God is alive, and always pray and seek God, because si God ay laging nandyan para sa atin upang tulungan tayo, suportahan sa lahat ng mga struggle natin sa ating buhay. So ayun, sa mga makasali dyan, i-end ko na tong video na to. So guys, don't forget to subscribe, like, comment, and share. And bye bye.